Okay. So, start na tayo ngayon sa ginagawa nating dishwashing soap. Paggawa ng sabon, kailangan din yan. Kung may labs ka, kailangan mo rin ng labs. Isa din siya sa pangtanggal sa mga grasa. Yan, minimix na ni mama. Bantok. Isang isang ikot pa yun. Ano? Ikot lang pa ganun, oo. Di ba gumagawa ka dati niyan, ma? Wala ah. Ha? Ngayon lang? Oo. Kamulay bibi. Si Ramil. Magulan ka. So, ayan. Kailangan din ng industrial salt. So, Salt? ano na yan, ma? Hindi anak ay ilaw. Nakakarga na yan. Hindi, pwede naman anak. Pero Doon ka, Pidge. So, ayan. Naging malabnaw na siya. Huwag lang masyadong lakas na para yung bula. Pag na lang. tumas, pag sobrang siya, Ay, daming bula. aapaw yan dyan, di yan kakasya. Pero dong Good hul, for 4 gallons na yan. ang hulpa to no, pagkuhan. So, dahan-dahan lang siyang ikutin. Tapos, hanggang sa mailagay natin lahat yung ibang ingredients niya. So, yan yung itsura niya. Tama? Sa hayag. Dapat kailangan mineral water din ang gamitin para tatagal ang gagawin nating sabon. So, isang container, 4 na galon. Uy, kasi ka hiring ako kung galon. So, kailangan pag nagawa ng sabon, kailangan mo ng measuring cup para walang labis, walang kulang ang iyong ginagawa at para walang sablay. Siyempre, kailangan mo ng kiluhan. Ayan, bagong kiluhan pa. So, ayan, balik tayo. Lumalapot, ma? Okay. Si Churros nandyan din. So, ayan, tumataas na yung niya, level niya, palapot ng palapot. Meron siya ng palapot. Habang dinadagdagan natin ng tubig. So, ayan. Murag mabigat na. So, ayan na siya. Tumaas na yung niya, mapupuno na. Ngayon, yung mga natira nating industrial salt, kailangan natin siyang i-add para bumalik siya sa pagiging sticky. Tignan ko. Unti-unti. Parang Tapos, i-mimix siya ulit. Ayan. So, ayan. Hindi na magbula. Ayan. So ayan, hanggang sa yung coloring na lang, and then yung scent kung kailangan dagdagan or lalagyan.